이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 계시록 22장 1절부터 5절까지 우리 다 함께 합독하겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 22, verse 1 to 25. Sabay-sabay po nating basahin. 또 그가 수정같이 맑은 생명수의 강을 내게 보이니 하나님과 및 어린 양의 보좌로부터 나와서 길 가운데로 흐르더라. 강 좌우에 생명나무가 있어 12가지 열매를 맺되 달마다 그 열매를 맺고 그 나무 잎사귀들은 만국을 치료하기 위하여 있더라. 다시 저주가 없으며 하나님과 그 어린 양의 보좌가 그 가운데에 있으리니 그의 종들이 그를 섬기며 그의 얼굴을 볼 터이요 그의 이름도 그들의 이마에 있으리라. 다시 밤이 없겠고 등불과 햇빛이 쓸데없으니 이는 주 하나님이 그들에게 비치시리라. 그들이 세세토록 왕노릇하리로다. 아멘. 영원한 에덴 동산의 회복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na pagpapanumbalik ng walang hanggang hardin ng Eden. 우리는 지금 거의 나중심 상태에서 이렇게 교회 예배 때 말씀 듣는 것도 설교로 듣는 이런 문제가 많습니다. Ngayon, napakaraming nagiging problema sa loob ng church na ang mga nakikinig na mensahe ay pinakikinggan lamang ito na parang sermon ng pastor. 하나님이 내게 주시는 말씀입니다. Ngunit ito mismo ay salita ng Diyos na binibigay sa iyo. 이번 주에 하나님이 주일 예배를 통해 내게 주신 말씀으로 잘 받아야 돼요. Kaya dapat mainam na tanggapin mo to bilang mensahe ng Panginoon sa iyo sa araw ng pagsamba. 그러지 않으면 이 말씀을 받는데 하나님과 나 사이가 이렇게 이 말씀을 받고 이 완전 직결된 관계가 아니라 그냥 성경에 관해서 공부하는 단계에서 못 벗어나요. Kung hindi, yung magiging kalagayan mo lang ay mananatili sa parang pag-aaral lang ng salita ng Diyos ng Biblia. 현재 이 세상은 이제 사람들이 각기 많은 사람들이 살고 있죠. Sa mundo na to, napakaraming mga tao na bubuhay. 근데 여러분 명심하세요. 모든 각 사람은 한 번씩 빈손으로 왔다가 이 세상 인생을 살고 빈손으로 갑니다. Pero pakatandaan natin na minsan lang, igisa lang ang buhay ng tao. Dumating siya na walang dala at mamamatay din siya na walang madadala. 그럼 간단히 답을 내야 돼요. 인생의 목적은 운명의 메인 상태에서 벗어나 구원받는 것이다. Kaya't napakasimple, magkaroon tayo ng konklusyon na ang layunin ng buhay ng tao ay makalaya sa pagiging alipin ng mga tumatali sa kanya at magkaroon ng buhay na walang hanggan. 왜 꼭 구원을 받아야 됩니까? Bakit kailangan ng kaligtasan ng tao? 그게 성경이 창세기부터 쭉 시작해서 계시록까지 성경 66권에서 정확히 밝히는 내용이에요. Ito yung mga nilalaman na malinaw na inihahayag mula sa pasimula sa Genesis at sa katapusan sa Aklat ng Pahayag. 그래서 현 세상은 아담 이후 이 에덴 동산에서 이제 아담과 함께 인류가 이렇게 쫓겨난 뒤로 현 세상은 하나님의 재창조 사역, 구원 사역을 위한 터전이라는 사실을 명심하세요. Ipakatandaan natin matapos na pinaalis si Adan doon sa hardin ng Eden, ito yung naging pasimula binigay ng Diyos ang pangako tungkol sa kaligtasan. 그래서 지금 현 세상에서 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 우리를 구원하시기 위함입니다. Kaya nga sa kasalukuyang mundo kung saan naroon tayo, ang layunin ng Diyos bakit pinapaigot niya ito ay para sa pagliligtas sa tao. 시대마다 모든 인류의 구원은 하나예요. At sa bawat panahon, ang layunin ng Diyos ay isa lang. 원인이 창세기 3장 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받았어요. Doon sa Genesis, makikita natin na ang buong sangkatauhan ay kabilang kay Adan na nagkasala ito at sinintensyahan sa impyerno. 그래서 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리의 모든 문제를 해결하고 구원하시겠다고 약속하셨어요. Kaya nga tayo ay inibig ng Diyos at ipinangako niya na ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 그 약속 붙들고 모든 각 사람이 이 인생을 살면서 그리스도를 통해 구원받을 수 있는 기회가 인생의 이 기회로 부여되는 것입니다.
Pag pinanghawakan ng tao ang bagay na ito, sa buhay niya ay mapapanghawakan niya yung pagkakataon na maligtas. 그래서 구원받은 인생이 이제 영원히 살 곳은 새하늘과 새 땅, 새 예루살렘의 이제 일원이 되어 영원한 에덴 동산의 축복 속에 사는 거예요. At bilang isang naligtas na, ang kanya magiging walang hanggang tahanan ay bagong langit at ang bagong lupa. Siya'y makapapasok sa bagong Jerusalem at ang pinanibago na hardin ng Eden ay mararating niya. 그래서 오늘 본문은 요한계시록 이제 마지막 장 22장 1절 5절에 영원한 에덴 동산의 회복을 지금 말하고 있어요. At makikita natin dito sa huling bahagi ng pahayag na sinasabi rito yung patungkol sa restoration o pagpapanumbalik. 그렇다면 우리가 이 땅에서 뭘 위해 살 것이며 어떻게 살 것이며 우리는 뭘 바라보고 살아야 될까? 답이 나왔지요. Kaya may kasagutan na tayo para saan ba tayo nabubuhay sa mundo na to? Ano ba yung mga bagay na inaasahan o dapat na maabot natin? 이 땅에 그 어떤 것에도 매이지 마세요. Sa anumang bagay sa mundo ay huwag kayong magpatali. 진리 대신 주님과 우리는 하나 되었어요. Dahil nakipag-isa na tayo sa katotohanan na Panginoong Jesucristo. 진리가 너희를 자유케 하리라고 약속하셨습니다. At ipinangako ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. 진리 대신 오직 진리 대신 오직 생명 대신 오직 길 대신 그리스도 예수님이 십자가에서 우리의 모든 문제를 끝내셨습니다. Si Kristo Jesus na siyang daan, katotohanan at ang buhay, tumapos ang lahat ng problema na natin sa krus. 우리 모든 문제를 끝났다는 증거로 예수님을 사흘 만에 부활시키셨습니다. At bilang katibayan na nilutas niya ng lahat ng ating problema, nabuhay siyang muli sa ikatlong araw. 우리도 부활하신 예수님과 같은 몸으로 이제 이 부활의 몸을 덧입고 영원한 삶을 살도록 하나님이 완벽하게 계획하시고 전부 이뤄 놓으셨어요. At ganap nandun yung plano ng Diyos at gaganapin niya ito na tayo ay daramtan ng maluwalhating katawan katulad sa Panginoon Jesucristo at magpawalang hanggang mananahan sa kalangitan. 그렇다면 우리 모든 각 사람은요 구원받기 위해서 이제 인생을 사는데 우리는 감사하게 이렇게 먼저 구원받았습니다. Kaya habang tayo nabubuhay, layunin tumanggap tayo ng kaligtasan at dahil tumanggap na tayo nito, nagpapasalamat tayo. 그럼 구원받은 크리스천은 이제 그리스도 안에서 성장하여 그리스도의 장성한 분량일까지 자라며 내 주변에 있는 이웃들을 영원한 지옥 형벌을 선고받은 그 이웃들이 그리스도를 통해 구원받을 수 있도록 돕는 사역에 우리가 쓰임 받는 거예요. At ang Kristiyanong tumanggap na ng kaligtasan ay dapat na may espiritual na paglago at sa buhay niya ay nakakatulong siya sa gawain ng pagtulong sa mga tao na makakilala rin sa Panginoon Jesucristo at mapatawad ang kanilang kasalanan. 그래서 여러분이 하나님의 눈으로 알파요 오메가요 처음부터 나중까지 전체를 볼 수 있는 눈을 빨리 키울 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa mabilis mabuksan yung ating paningin, makita natin ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas, ang kabuuan nito. 안 그러면 현재 시간대에 묶이고 현재 내 앞에 눈에 보여지는 이 세상 현실에 묶일 수밖에 없어요. Kung hindi, wala tayong magagawa, kundi matakali tayo sa kasalukuyang oras natin at sa mga bagay na nakikita ng ating mata. 그러나 우리의 주님은 이제 예수 그리스도십니다. Ngunit ang ating Panginoon ay si Jesucristo. 예수 그리스도는 알파요 오메가십니다. Si Jesucristo ang Alpha at siyang Omega. 이제 그리스도 예수님이 나의 주님이시오 나의 1인칭이 되셨어요. Si Jesus ang ating naging Panginoon at siya yung pangunahin sa buhay natin. 그 주님이 우리에게 주신 것이 성경입니다. At ang binigay ng Panginoon sa atin ay ang Biblia. 지금 성경의 첫 부분이 창세기 1장 2장 창조와 에덴 동산에 관한 말씀을 하셨지요. Sa unang bahagi ng Biblia, sa Genesis 1-2, sinasabi doon na patungkol sa paglikha at sa hardin ng Eden. 이제 마지막 부분인 계시록 21장 22장 새하늘과 새 땅 새 예루살렘인 이제 구원받은 우리 전 성도들과 새로워진 에덴 동산에 관한 말씀을 우리에게 지금 주고 계세요. At sa pahayag 21 hanggang 22 naman ay patungkol sa bagong langit at bagong lupa, sa bagong Jerusalem, at ang lahat ng mga naligtas na mananampalataya maging ang pagpapanibago ng hardin ng Eden. 그럼 성경의 시작과 끝, 영원한 행복의 동산 에덴의 모습을 우리가 이제 보았습니다. Makikita natin dito mula sa pasimula hanggang sa katapusan nakabuuan ng hardin ng Eden na paraiso ng kaligayahan. 이게 답 난 거예요. Andito na yung sagot sa atin. 이제 다른 일에 썩을 이유가 없어요.
Wala nang dahilang madaya tayo ng ibang mga bagay. 사도 요한이 계시록을 계시받고 기록할 당시 초대교회는요, 실로 어렵고 참혹한 상태에 있었습니다. Ng panahon na tinanggap ni Apostol Juan ang aklat ng pahayag, makikita natin ang kalagayan ng unang iglesia ay talagang napakahirap at miserable. 그래서 이 계시록의 말씀은 1차적으로 그들에게 이 천국의 소망과 힘을 주시며 그리스도 안에서 승리할 수 있도록 하시기 위해서 주어졌죠. Kaya nga ang aklat ng pahayag ay binigay sa kanila ng pangunahing layunin ay magbigay ng pag-asa, ng lakas sa kanila, pag-asa patungkol sa langit, at upang magkaroon sila ng katagumpayan kay Kristo. 오늘 우리에게는 성경 66권이 완벽하게 주어졌습니다. Sa atin ngayon, iganap ng ibinigay ang 66 na aklat ng Biblia. 그리고 아담으로부터 시작해서 쭉 지금까지의 모든 교회사가 우리 손에 쥐어졌습니다. At mula kay Adan hanggang sa dumating sa atin, nandun yung kasaysayan ng mga simbahan. 그럼에도 불구하고 헷갈리며 쏘으며 살 것입니다. At magkakaroon pa ba uli tayo ng mga bagay na umaalipin sa atin o ng kalituhan sa mga bagay? 특별히 오늘 본문은 장차 그리스도인들이 영원히 거할 새 예루살렘 성의 삶이 본래 우리에게 주어졌던 에덴 동산이 새로워지고 완성된 그런 모습으로 지금 계시되고 있어요. Yun, sa ating pong binasa ay makikita natin ang magiging buhay natin sa lungsod ng Bagong Jerusalem at ang mga Kristiyano ay magpawalang hanggang mananahan doon sa hardin ng kaligayahan sa pinanibagong hardin ng Eden. 그러면 이제 천국 낙원을 우리에게 하나님이 보이시는데 첫 번째로 이 천국 낙원은요, 생명수 강이 항상 흐르는 것이에요. At sa unang bahagi natin mensahe, ang kalangitan sinabi na isang lugar kung saan ang ilog ng tubig ng buhay ay palaging dumadaloy. 1절에서 그걸 밝히잖아요. Pag nakita natin sa unang talata. 에덴에도 네 강이 흐르고 있었죠. May 4 na ilog doon sa hardin ng Eden. 거기서부터 갈라져 온 땅으로 흘러내려 대지를 풍요롭게 했었습니다. Makikita natin na ang daloy nito ay patungo sa kabuuan ng mundo at ito'y nagpapayaman dito. 그 에덴이 이제 우리에게 열리며 새롭게 회복됩니다. At sa atin din ay papanibaguhin ito ng Panginoon, ibabalik niya. 그 새 에덴의 이 강은요, 새 예루살렘의 황금 길을 따라 계속 흐르며 대지를 풍요롭게 할 뿐 아니라 모든 피조물을 살립니다. At ang ilog na ito ng tubig ng buhay na malinaw na dumadaloy doon sa hardin ng Eden ay galing tulad ng gininto ang daanan doon sa Bagong Jerusalem. 그래서 이름이 생명수의 강이에요. Ang tawag dito ay tubig ng buhay. 물론 생명수의 시작은 아버지 하나님과 어린 양 예수 그리스도의 보좌입니다. Dahil ang pasimula ng daloy nito, ito ay nagmumula doon sa trono ng Diyos at ng Kordero de Jesucristo. 이에 관해서 예수님께서도 이제 여러 번 말씀하셨어요. Ilang beses din na sinabi ng Panginoon Jesucristo. 요한복음 14장 6절 보세요. 내가 곧 그 길이요 진리요 생명이니 생명의 근원 되시는 주님 안에서 아버지 하나님과 항상 함께 누리는 함께 사는 축복을 말하는 거예요. Sinasabi nga ni Jesus sa Juan 14:6 na siya ang buhay. Ibig sabihin siya yung pinagmumulan ng buhay na walang hanggan. Palaging kasama niya, bilang kordero, ang Diyos Ama. 여러분 잘 생각해 보세요. 아무리 하찮은 생명이라 할지라도 파리 한 마리의 생명도 사람은 만들 수 없고 또 새로 죽은 파리를 소생시킬 수 없어요. At gaano man pagsamahin ang ilang bilang ng buhay ng tao, hindi sila maaaring makalikha ng isang langaw o makapagbigay ng buhay sa isang patay na langaw. 생명의 원천은 하나님과 우리 주 예수 그리스도께서 주시는 영원한 생명이에요. Ang Diyos lamang ang pinagmumula ng buhay na ito at ito'y mula sa buhay na walang hanggan na dulot ng Panginoon Jesucristo sa atin. 그래서 요한복음 4장 14절에서도 예수께서 말씀하시죠. 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니. Kaya sinabi ni Jesus sa Juan 4:14, sino mang uminom ng tubig na ito na aking ibibigay ay hindi na mauuhaw pang muli. 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라고 말씀하셨어요. Kaya sinabi niya ang tubig na aking ibinibigay, ito'y bukal ng tubig na nagmumula doon sa walang hanggang buhay. 영생의 샘물입니다. Ito'y bukal ng walang hanggang buhay. 같은 말들이 많이 나와요. 요한복음 7장 37절 이하에서도요. 누구든지 목마르거든 내게로 와서 마시라. 나를 믿는 자는 성경의 이름과 같이
그 배에서 생수의 강이 흘러나리라. Katulad din ito na sinasabi sa Juan 7:37 hanggang 38, sino mang nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom. Sino mang manampalataya sa akin, katulad na sinasabi ng Biblia, ay mag-uumapaw mula sa kanyang tiyan ang ilog ng tubig ng buhay. 그 생명수의 강이란 오직 그리스도 예수님만을 통해서 얻을 수 있는 풍성한 삶, 영원한 삶을 말하고 있어요. At ang tubig nga ng buhay na ito, na ilog na dumadaloy, ito yung masaganang buhay na matatagpuan lang natin sa walang hanggang buhay mula sa Panginoon. 그럼 두 번째로 천국은요. 이제 이 천국에 우리 사는 이 새 예루살렘 새로워진 에덴은요. 생명나무가 있는 곳입니다. Pangalawa, sa kalangitan o sa bagong hardin ng Eden, nandun yung puno ng buhay. 본래 이 아담에게 주어졌던 그 에덴에도 생명나무가 있었어요. Nakita rin natin na dun sa hardin ng Eden kung saan naroroon si Adan ay may puno ng buhay doon. 그래서 우리가 아담과 함께 우리 모두가 따먹으며 영생할 수 있게 하셨습니다. At kung yun ay makain ni Adan, siya magkakaroon ng walang hanggang buhay. 그때 아담과 함께 우리 모두는요. 딱 하나만 붙들면 됐어요. Noon sa hardin ng Eden, isa lang ang dapat sundin ng tao. 선악을 알게 하는 나무의 실과 그거 하나만 범하지 않고 그걸 보면서 하나님이 우리에게 주신 어마어마한 축복 창조 언약을 굳게 붙들고 누리며 감사 찬송하는 존재였어요. At tayo nga ay mga nilalang noon na isa lang ang pinagbawal ng Diyos, huwag kainin ang bunga ng kaalaman ng mabuti at masama. At tayo nga ay namumuhay na andun yung pasasalamat natin at yung pagpupuri sa Diyos. 근데 아담과 함께 우리 모두가 사단의 유혹에 넘어가 창조 언약의 핵심인 선악과의 이 금령을 깨버렸지요. Ngunit bilang kay Adan, tayo nga ay nahulog sa pandarayan ng kaaway na si Satanas at atin ngang sinira yung tipa ng paglikha ng Diyos. 그 결과 하나님과 단절 영원한 지옥 형벌 선고되어지고 마귀에게 잡혀버린 거예요. Dahil dito ay nahulog tayo sa orihinal na kasalanan at tayo naging alipin ng Diablo. 그러면 이제 원죄에 빠져버린 모든 인간은요. 에덴 동산에서 쫓겨나고 생명나무 근처에도 접근하지 못하도록 천사가 막았어요. Bilang resulta, ang lahat ng tao na nahulog sa orihinal na kasalanan ay pinaalis sa hardin ng Eden. Hindi na sila maaring lumapit pa dun sa puno ng nagbibigay ng buhay sapagkat andun na yung mga anghel na humaharang dito. 근데 본문에 보니까요. 천국에 그 생명나무가 있고 이 생명나무 과일이 달마다 과일을 맺되 12가지 열매가 있다고 지금 소개해주고 있어요. Ngunit ang sinasabi na puno ng buhay sa langit, ito ay may 12 uri ng mga bunga at kada buwan ay may binubunga ang bawat uri nito. 우리에게 예비하신 새하늘 새 땅 천국 본향은요. 해가 필요 없는 것이에요. Kita natin na ang kalangitan na ating pupuntahan, ito ay hindi na nangangailangan pa ng araw. 그러니까 이 day, month, 날과 달의 개념, year, 이런 개념, 이런 세상 시간은 끝난 거예요. Kaya't matatapos na yung konsepto ng pagsasabi ng panahon, ng oras, araw o ng buwan. 하나님의 영원한 시간 속에 들어간 거지요. Papasok na tayo sa walang hanggang time schedule ng Diyos. 그럼 늘 이 생명나무 과일, 다양한 과일이 열리며 따먹을 수 있게 풍성하게 해 놓으셨어요. At napakaraming mga bunga doon na kailanman ay maaari mong pitasin at kainin. 잘 들으세요. 이제 원죄로 인하여 쫓겨난 나원이었는데요. 우리 각 사람이 그리스도로 인하여 구원받고 그리스도의 신부요 하나님의 자녀되어 이제는 영원한 천성에 입성하게 된 거예요. Kaya makikita natin na mula sa paraiso, tayo man ay pinaalis dahil sa orihinal na kasalanan, tayo naman ay may pag-asa makapasok sa paraiso ng kalangitan sapagkat tayo, ang mga naging mapapangasawang babae ni Kristo, tayo mga anak ng Diyos. 이처럼 참 에덴 동산에 들어갈 수 있는 길이 주 예수 그리스도시요. 그 주 예수 그리스도와 하나 되어 새 예루살렘 성에 새하늘 새 땅 우리의 천국 본향에서 영원토록 살게 된 거예요. Tayong sa Jesucristo lang ang daan upang makapasok tayo sa tunay na hardin ng Eden sa kalangitan. At kung nakipag-isa na tayo sa Kanya, tayo makapapasok sa bagong Jerusalem at mananahan doon magpawalang hanggan. 이게 변치 않는 진리요 우리에게 주어진 것입니다. Ito yung katotohanang ibinigay sa atin na kailanman ay hindi magbabago. 그러면 이 땅에 잠시 살다가 이 가며 운명에서 벗어날 원죄에서 벗어날 수 있는 이 기회
주었는데 이 땅에서 쏘가 살면 되겠습니까? Habang tayo nabubuhay sa mundo, ito yung pagkakataon na tayo'y mapatawad sa ating mga kasalanan at tayo ba ay magpapadaya muli? 잠시 살다가는 이 세상인데요. 뭐 때문에 사는지, 어디를 향해 가는지, 뭐 인생의 목적이 뭔지도 모르고 맨날 빼라 하고 자빠졌는 인생들이 우리 주변에는 널려 있잖아요. Sa sandaling buhay na ito, makikita natin na laging bukang bibig ng tao, ang sarili niya, ang pera o katagumpayan. Mananatili ba tayo sa ganitong kalagayan? 그들을 어떻게 도와줘야 될 것입니까? Paano natin tutulungan yung mga tao na to? 주님은 답을 간단하게 주셨어요. At napakasimple na binigay na kasagutan sa atin. 딱 두 개입니다. 하나님 사랑, 이웃 사랑. Dalawa, pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa. 그러면 그 하나님 사랑, 이웃 사랑을 누리는 비밀이 구원의 길 메시지예요. At ang sekreto para maranasan ang dalawa na to ay ang mensahe ng daan ng kaligtasan. 성경 전체를 압축해서 우리가 딱 A4 용지 한 장으로 붙들었습니다. At makikita natin na sa isang buong papel, mapangahawakan natin nakabuo ang mensahe na to. 아직 그걸 암송하지 못한 사람은 회개하시고 정말 암송하고 노래로 부를 수도 있고 어느 누구에게도 말할 수 있는 여러분의 무기가 축복의 근본이 되어줄 수 있게 되기를 바랍니다. At kung meron pa sa inyo na hindi pa nakakabisado ang mensahe na ito, ay magsisi na kayo. At nawa tunay na mapanghawakan natin ito, bulayin, makabisa natin, at sino mang tao ay maaring ibahagi natin ito. Nawa maranasan niyo po ang pagpapalang ito. 그러면 세 번째로 천국은요 다시 저주가 없는 곳이라고 그랬어요. At pangatlo, ang langit ay isang lugar kung saan wala nang isinumpa roon. 그래 원래 우리는 하나님을 섬기고 하나님의 뜻을 이 땅 가운데 실현하기 위해서 하나님의 형상대로 지음받은 존재예요. At sa orihinal, tayo nga ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos upang maglingkod sa Diyos at gawin ang kalooban niya sa mundo. 원래 지음받은 목적 그대로 완벽하게 이제는 이루어지게 되는 것이죠. At patuloy nga na nagaganap, nangyari ang layunin ng Diyos. 근데 무엇보다도 우리가 이제 이 천국 본향에서요. 아버지 하나님의 얼굴, 그리스도 예수님의 얼굴을 항상 뵙고 산다는 게 이게 참으로 감격스러운 일입니다. At makikita natin na higit na nakapagpapakilos sa ating damdamin ay ang makaharap natin, mukhaan ang Panginoong Diyos at ang Panginoong Kristo ng walang katapusan sa kalangitan. 우리를 지으시고 우리의 모든 문제를 해결하시고 우리를 사랑하사 나를 대신해 십자가에 못 박아 죽으시고 부활하신 그 주님을요. 우리가 지금 실은 얼굴을 마주보는 것처럼 못 뵙고 있잖아요. But ang Panginoon na umibig sa atin, nagbigay ng buhay niya para sa atin doon sa krus, di ba natin nakikita ng mukhaan? 이 말씀을 통해 성령을 통해 희미하게 지금 이제 뵙고 교제를 나누며 임마누엘을 누리고 있는 거지요. Sa pamagitan ng salita ng Diyos at ng Banal na Espiritu na binibigay sa atin, nararanasan natin ang pagpapala ng Emmanuel. 근데 이 영원한 삶 천국 본향에서는요. 이제 얼굴로 맛 대면하며 하나님의 사랑 안에 하나님의 영광 속에 살게 되는 거예요. Ngunit sa pagsapit natin sa walang hanggang kalangitan, doon ay makakatagpo natin mukhaan ang ating Diyos Ama. 그 영원한 삶이 우리에게 약속되고 주어졌는데 지금 이 땅에서 잠시 잠깐의 어떤 이제 어려움 여기에 썩을면 말이 안 되는 거지요. Hindi walang hanggang buhay na pinangako na sa atin ng Panginoon, kaya hindi na pwede sabihin na magpapadaya ka uli sa maliliit na bagay na nandito sa mundo. 여러분 세상에서는요 가장 귀하게 쓰임 받았던 모세마저도 출애굽기 33장 20절 보세요. 내가 하나님 말씀하세요 모세에게 네가 내 얼굴을 보지 못하리니 나를 보고 살 자가 없음이니라 그랬어요. Makikita natin na maging si Moises doon sa Exodus chapter 33 verse 20, sinabi ng Panginoon, di mo pa nakita ang aking mukha at wala pang nakakita sa akin na nabuhay. 우리는 원죄 아래 빠져 영원한 지옥 자석이 되어버렸기 때문에 하나님을 뵙는 순간 박살나는 거예요. Dahil nahulog tayo sa kapahamakan at tayo nga ay may kaparusahan sa impyerno, makita lamang natin ang Panginoon ay mamamatay na agad tayo. 그리스도 약속 붙들었으나 아직 이 구원이 완성되지 못한 거예요. Gamat tinanggap mo ang Panginoon Kristo, hindi pa naganap ang iyong kaligtasan. 그러나 우리는 구원의 완성인 새하늘 새 땅, 새 예루살렘 이제 회복된 에덴의 축복을 지금 보고 있는 거예요. Sa bagong langit at bagong lupa, sa bagong Jerusalem, sa kalangitan, doon yung kaganapan ng ating kaligtasan.
이거 봤으면요. 끝을 본 거예요. 이제는 어마어마한 이 축복 안에 들어온 거예요. Kung nakita na natin ito, ano na yung dakilang pagpapala sa atin at makikita natin ang katapusan. 이 정도 했는데도 하나님을 거짓말하는 자로 여기고 시시하게 이 땅에서 빼라 하고 살 거예요. At magpapatuloy ba tayo na parang sinasabi nating sinungaling ang Panginoon sa mundo na to, laging tuon natin ay pera. 구약에 살았던 다윗도요. 시편 84편 10절 보세요. 주의 궁정에서 한 날이 다른 곳에서 첫날보다 나은즉 악인의 장막에 이 세상의 거함보다 내 하나님 문지기로 있는 것이 좋사오니 하고 노래했어요. Kaya isa sa mga awit ni David, may kita natin sa Salmo, chapter 84 verse 10, ang isang araw sa iyong mga panahan ng Panginoon ay higit na mainam kaysa sa 1,000 ibang lugar na maaari kong mapuntahan at maging tagapagbantay ako ng Diyos ay higit kaysa doon ako sa mga tolda ng masama. 다윗이 그토록 사모했던 삶이 천국에서의 삶이 된 것입니다. Ang buhay nga na nais marating nitong si David ay ang buhay sa langit. 거긴 다시 밤이 없어요. Doon ay wala ng gabi, 햇빛 있을 때 없어요. hindi na kailangan ng liwanag ng araw. 우리가 하나님과 함께 세세토록 모든 만물을 다스리고 정복하며 축복하는 왕노릇 할 것이라고 말씀하셨어요. Sinabi kasama natin ng Diyos at maghaharing kasama niya magpawalang hanggan at mamamahala sa lahat ng ginawa ng Diyos. 하나님과 함께 하나님의 사랑 안에서 세세 무궁토록 우주 만물에 왕노릇하게 된다 그 말이에요. Sabi na magpawalang hanggan kasama natin ng Diyos at maghahari sa kabuuan. 이러면 이제 할렐루야 할렐루야 날마다 찬송하며 항상 기뻐지며 범사에 감사하며 하나님과 24시 함께하는 축복을 누리며 살아야 될 것 아니에요? At di ba araw-araw dapat tayo magpasalamat, magpuri sa Panginoon, umawi tayo ng hallelujah at 24 oras maranasan natin kasama ang Diyos. 오늘 이 메시지는 듣고 또 들으며 감사 회복하시기를 바랍니다. No, sa pakikinig din natin ng mensahe ngayon ay mapanumbalik ang pasasalamat sa atin. 그럼 오늘의 결론 그리스도 안에서 내게 주어질 이 영원한 낙원을요 딱 붙들어는 거예요. Sa ating konklusyon, panghawakan natin ang walang hanggang paraiso kay Kristo na ibinigay na sa atin. 이게 주어지는데 내 가난 붙들고 내 염려 붙들고 내 어려움 붙들고 내 환경 붙들고 바보같이 살면 되겠습니까? Ibinigay nito sa atin, mamumuhay pa ba tayo katulad ng mga mangmang na yung kahirapan natin o yung karamdaman natin, mahirap na sitwasyon pa rin natin ang ating pinangahawakan? 그런 건 다 지나가는 거예요. Ang mga ito'y lilipas lang. 그리스도 안에서 주어질 이 영원한 낙원 이걸 붙들면요 나머지는 전부 해결되어져요. Pag pinahawakan natin itong walang hanggang paraiso kay Kristo na ibinigay na sa atin, ang ibang mga bagay malulutas na lang. 믿는 우리에게 이미 약속되어졌고 이제 궁극적으로 거기에 도달하게 될 이 낙원은요 그리스도 안에서 주어질 축복의 도성입니다. At ito nga ay pinangako na sa atin ng mga mananampalataya at ito ay pagpapala na ibinigay sa atin sa pamamagitan ni Kristo. 이 약속을 받은 우리는요 이제 늘 그리스도 안에 거하며 그리스도 예수님과 하나 되는 성령 충만을 누리는 거예요. Dapat tayong manatili lagi kay Kristo, makipag-isa sa Kanya at tanggapin ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 그러면 성령께서 나를 주관하사 내 주변에 있는 사람들에게 땅끝까지 이르러 그리스도의 증인이 되게 하시는 거예요. At ang banal na Espiritu na siyang nagahari sa iyo ay gagawin kang patotoo ng Diyos hanggang sa dulo ng daigdig. 성경과 요한계시록이 우리에게 지속적으로 말씀하시는 핵심 메시지는요. 구원, 쉽게 말하면 새 하늘과 새 땅, 새 예루살렘인 성도들과 영원한 삶이에요. At ang patuloy nga na ibinibigay na mensahe sa atin dito sa Aklat ng Pahayag ay patungkol sa kaligtasan, bagong langit at bagong lupa, yung bagong Jerusalem. 그 영원한 삶, 그 천국에서는요. 성삼위 하나님과 항상 함께 교제하며 영원토록 왕노릇하는 거예요. Palaging kasama natin ng Diyos sa walang hanggang kalangitan at maghahari tayong kasama siya. 아이고 나 같은 것이 어떻게 안 그래요. 하나님 우리를 사랑하사 자녀로 지으시고 신부로 사랑 안에 품어주셨어요. Maaaring sabihin ng ilan sa atin, posible ba na mangyari sa akin yan? Hindi tayo iniibig na ng Panginoon, ginawa tayong mga anak niya at tayo yung bride na pakakasalan ng Panginoong Kristo. 그래서 주님은 자신과 함께한 이 우리 각 사람에게요 우주 만물을 다스리게 하십니다.
Bawat isa sa atin, kasama ang Panginoon, ay mamamahala at sasakupin ang buong mundo. 항상 주님의 상에서 먹고 마시게 할 것이라고 누가복음 22장 28절 이하에서 말씀하시잖아요. Sa Lucas chapter 22 verse 28 to 30, sinasabi palagi, kasama natin nakakain at iinom ang Panginoon sa kanyang hapat. 이 날이 이 영원한 삶이 우리에게 이미 보장되었습니다. Nakagarantiyan na sa atin ang walang hanggang buhay na ito. 우리가 주님과 함께 영원토록 왕노릇하는 날이 지금 우리에게 다가오고 있어요. At nalalapit na sa atin yung panahon na kasama natin ang Panginoon na maghahari. 그 땅을 그 영원한 삶을 대망하며 지금 현재의 삶 속에 주님과 함께 왕 같은 제사장이요 이 천국 복음을 만민에게 증거하는 주님의 선지자 전도자로 살아갈 수 있게 되기를 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na habang hinihintay natin ang buhay na walang hanggan na ito ay mamuhay tayo bilang mga mahalagang saserdote ng Diyos, walang hanggang mga propeta ng mabuting balita ng paghahari ng Diyos sa mundo. 구약 시대에도요 대제사장의 축도 아시죠? 여호와는 그 얼굴을 너희들에게 비추사 은혜 베푸시기를 원하노라. 이게 축도였어요. Maging sa lumang tipan sa panahon noon, ang mga dakilang saserdote, yung kanilang blessing ay ganito nila sinasabi, nawa ay magliwanag ang mukha ng Panginoon sa iyo at ang kahabagan niya ay dumating sa iyo. 가끔 하나님의 얼굴이 내게 비춰지며 은혜 베푸시는 수준이 아니라 이제는 하나님을 직접 항상 뵙고 그냥 그 품 안에 그 영광 속에 산 삶이 우리에게 보장됐어요. At hindi lang paminsan-minsan, kundi nakagarantiya sa atin na magwalang hanggan at palagi makakatagpo natin ang maluwalhating mukha ng ating Diyos Ama at ng Panginoon Kristo at mamuhay tayo sa kaluwalhatian niya. 그 약속된 축복을 지금 이 말씀 받으면서 지금 우리가 예배 드릴 때마다 경험할 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa ang pinangakong pagpapala na to ay maranasan natin habang tayo ay sumasamba sa Panginoon. 이건 이론이 아니에요. At hindi lang ito isang teorya. 어마어마한 축복으로 우리에게 주어졌습니다. Dakilang pagpapala ang ibinigay sa atin. 이제 딱 하나만 붙드세요. At isa lang ang panghawakan ninyo. 여러분, 저는 지금 현재 인생의 삶에서요, 우리 딸아이가 낳은 이 손녀를 아주 사랑합니다. At ngayon sa panahon ko ay talagang mahal na mahal ko yung apo ko. 그 손녀는요, 지 엄마 품 안에서 엄마 바라보며 엄마 말 듣고 엄마하고 사랑을 나누는 걸 제일 좋아해요. At pinakagusto ng bata na yun na laging kasama niya yung nanay niya at nakikinig siya sa sinasabi ng nanay niya. 우리도 이제 그 축복 속에 하나님의 품 안에서 하나님의 얼굴을 바라보며 하나님을 기뻐하고 하나님의 사랑을 받는 이 축복 속에 우리가 들어가는 거예요. Ganun din naman, papasok tayo sa pagpapala na mananahan tayo sa tahanan ng Panginoon habang buhay at mamamasdan natin ang kagandahan ng Diyos sa kanyang 이게 보장되었습니다. Ito yung nakagarantiyan na sa atin. 이 성경은 이제 이 창세기부터 시작해서 계시록까지 이 내용을 우리에게 딱 지어준 거예요. Mula sa Genesis hanggang sa aklat ng pahayag, ito ay pinakikita sa atin ang kabuuan. 그러면 다시 한번 결론 내십시다. Minsan pa magkaroon tayo ng konklusyon. 이 하나님 사랑으로 마음을 다하고 뜻을 다하고 성품을 다하여 아버지 하나님 우리 주 예수 그리스도 보혜사 성령을 사랑할 수 있게 되기를 바랍니다. Naway mahalin natin ang ating Diyos Ama, Panginoon Kristo, Banal na Espiritu, buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. 이게 하나님의 사랑을 누리는 길이에요. Ito yung daan na mahalin natin ang Diyos. 그래서 이 구원의 길 메시지를요 우리가 읽고 암송하며 기도하면서 그걸로 묵상하고 그걸로 노래도 만들어 부르시기를 바랍니다. Ang mensahe naman na daan ng kaligtasan ay ating patuloy na basahin, ipanalangin natin ito at makalikha tayo ng mga awitin mula rito. 그러면서 이웃을 네 몸과 같이 사랑하라고 말씀하셨어요. At sinabi rin naman na mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. 이게 이 땅에서 육신의 삶을 사는 이 세상에서의 삶도 최고의 삶을 살 수 있는 비밀을 우리에게 주신 거예요. Habang tayo nabubuhay sa mundo, binigay sa atin ang sekreto na magkaroon tayo matagumpay na buhay. 여러분의 상황이 어떤 상황이 있더라도 속지 마세요. Sa anumang kalalagayan, huwag kayo magpadaya. 다 지나가는 거예요. Ilipas lang ang lahat.
우리가 붙든 영원한 것은 우리가 받은 구원이요, 하나님 자녀된 축복이요, 그리스도 예수님의 신부된 이 놀라운 행복이에요. Ang wala hanggang pagpapala natin ng tinanggap at pinangahawakan ay ang wala hanggang buhay. Tayo naging mga bride na makakakasalan ng Panginoon Kristo. Mananahan tayo wala hanggang sa langit. 다시 강조하지만 내게 맡겨진 내 주변의 이웃들 명단 작성하세요. 그리고 붙들고 계속 이름 부르며 기도하세요. 그리고 일주일에 한 번씩은 찾아볼 수 있게 되기를 바랍니다. Isa pa ulitin ko sa inyo na magkaroon kayo ng listahan ng mga tao na konektado sa inyo, ipanalangin nyo sila, minsan sa isang linggo ay kamustahin, bisitahin nyo. 이게 먼저는 나를 위함이요, 이웃을 위함이요, 하나님을 위함이에요. Una, ito ay para sa iyo, para sa kapwa mo at para sa Diyos. 이를 위해 지구가 돌아가요. Para sa gawain na to, umiikot ang mundo. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa magtagumpay kayo. 기도하십시다. Nalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 잃었던 에덴 동산의 축복이 이제 새롭게 우리에게 영원토록 회복되고 확증되어짐을 감사합니다. Salamat po na ang pagpapala ng walang hanggang hati ng Eden ay napanumbalik sa amin at nakagarantiya sa amin. 영원한 에덴의 축복을 지금 미리 누리며 감사하며 증거하게 하옵소서. Nawa po ay maranasan namin ang pagpapala ng bagong hati ng Eden at ito ay maibahagi namin sa iba. 세상 그 어떤 것에도 속지 않게 하옵소서. Nawa ay huwag kami madaya ng anumang bagay sa mundo. 이웃사랑, 하나님 사랑의 축복 속에 주의 뜻 이루는 삶이 되게 하옵소서. Nawa ay maganap ang kalooban niyo sa aming buhay, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ni Kristo na aming Panginoon. 아멘. 아멘.